Maya pa oras kabalen. Kaya taming mabilog nga persaning GNN TV44, mabiyala rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung amalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balita may kalap kining Lunes, September 15, 2025. Yaku po'y Beniginto at iti ing News Force, Pampanga. Tagumpay ang aturing impeka mo munang One Pampanga Food and Beverage Expo 2025 nung nuka rin migit king 100 exhibitors lareng megisan metong keti ay report. Dinagsa ng daang-daang mga kabalen ang opening day ng One Pampanga Food and Beverage Expo o OFBEX 2025 na ginanap sa SMX Convention Center Clark nitong September 13. Matagumpay na idinaos ang unang araw ng 2-day expo na tumagal hanggang September 14. Mahigit 100 food and beverage establishments ang tampok sa event na ito mula sa top culinary names sa Pampanga, mga homegrown brands, hanggang sa mga Kapampangan micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Ang expo ay hindi lamang basta food fair, kundi isang platform para i-showcase ang innovation at entrepreneurial spirit ng Pampanga. Muna po, ining One Pampanga Expo is a platform. We need a platform for all the budding entrepreneurs, tingkita mong food processing, tingkita mong small, medium enterprises, kailangan din po ini. So that there will be a place where they can showcase, they can share, they can exhibit ng kanilang produkto. Manuwala ko po rin product and produkto da po rin Kapampangan, pang world class yan. Isa sa mga major sponsors ng Expo ay ang McKinney Food Corporation. Para kay Prudes Garcia, president ng McKinney, ang kanilang pagsuporta ay isang paraan ng pagbabalik sa community kung saan nagsimula ang kanilang journey. Mula sa isang simpleng backyard business, ang McKinney ngayon kinikilala hindi lamang sa buong bansa, kundi pati na internationally. Present na ang kanilang hotdog, tocino, ham at fishball at kikiam products sa 23 countries worldwide. We just start in Pampanga. Kaya nung nilapitan ako ni Mr. Chef Felix, I said yes immediately. Even sabi ko, this is something that balikan natin ang pinanggalingan natin. Because sa Kapampangan, we are always yung galing natin, not only for dito, not only for peace, but yung puso natin to be global. So sabi ko, why don't we showcase just a backyard meat processing after 40 years? Ito tayo ngayon, that will be able to export our products in 2 years for 23 countries. So ang tinitingnan namin, it's the work of Kapampangan, ordinary people working with us, perform extraordinarily for their family, for the community, and of course, for all of us as Kapampangan. All-out support din mula sa local government unit, partikular na ang lungsod ng Angeles. Ayon kay Mayor John Lazatin, mas napapalakas pa ng ganitong events ang branding ng Pampanga bilang sentro ng masasarap na pagkain at husay sa pagnenegosyo. Napaka-importante ma-promote natin yung parang One Pampanga. Kasi makikita yung artistry ng culinary heritage natin. So, siyempre iba hindi man sila na-expose o napapapasal sa atin. Dahil sa expong ito, nakikita nila yung kagalingan, no, ng mga Kapampangan, lalo na sa pagluto at sa aspeto ng culinary artistry. Dumalo rin sa opening ceremony sina Department of Tourism Region 3 Director Richard Dinos, Pampanga Provincial Tourism Officer Mike Castañeda at iba pang mga business leaders at executives. Ang OFBEX 2025 ay patunay na buhay ang culinary heritage at entrepreneurial spirit ng Pampanga, isang kombinasyon na tunay na world class. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.
Ketiking Pampanga ni minunang pepakilala ng Grab, impe kabayong program para kareng riders, merchants kasadmetong in local government unit. I need report. Mas pinatitibay ng Grab Philippines ang digital ecosystem sa probinsya sa paglulunsad ng Grab Asenso Digital Diskarte Program, ang flagship private-public initiative ng kumpanya. Mula nang pumasok ang Grab Car noong 2019 at sinundan ng Grab Food, Grab Express at Grab Mart, unti-unti nang naging isa sa pinakamalakas na regional hub ng Grab ang Pampanga. In terms of job generation, innovations, and whatnot. And we have to provide technologies like this, no? For them to level up and step up in terms of their productivity. No? Sa kasalukuyan, halos kalahati ng 20,000 rider at delivery partners ng Luzon ay matatagpuan sa probinsya, habang mahigit 3,000 na Kapampangan restaurants at grocery shops ang nakadepende sa Grab para sa mas malawak na customer base, delivery fleet at growth tools. Grab Caravan is for every city outside of Metro Manila. We're targeting to focus. Now, the reason why it's Pampanga first is because we've also seen that there's very strong entrepreneurial spirit in Pampanga. Na-mention ko nga kanina, imagine mo guys, 30,000 business registrants in last year alone. And out of that 30,000, obviously, we have about 3,000 that's already in the platform. And so there is this very high hunger and entrepreneurial spirit that we want to take advantage because sino ba ang may gustong, tumulong? So we want to know who amongst those who wants to be part of this whole mission of uplifting everybody and being part of the digital inclusion. Layunin ng programa na gawing mas competitive ang mga Kapampangan entrepreneurs sa digital landscape, kasabay ng mas malawak na oportunidad para sa mga partner drivers at delivery partners ng Grab. Isa sa mga patunay ng oportunidad mula sa Grab ay si Ronnie Kasupanan, dating Grab food delivery rider na nagsimula sa kasagsagan ng pandemya. Sa pamamagitan ng pagsisikap at ipon, nakapagpatayo siya ng sariling negosyo at ngayon ay may 3 branches ng Tapsilugan sa Pampanga na available din sa Grab Food. Malaking tulong ng Grab sa amin kasi dahil nga yun lalong lumakas yung aming business, lalong marami kaming benta, lahat ng mga pangailangan namin na nabili namin lahat. Hindi lang yun, marami pa kami napundan dahil sa Grab, sa mga customer. Ang Grab Asenso ay nakatuon sa pagbibigay ng digital first skills, access sa teknolohiya at mas malawak na merkado para sa mga Kapampangan entrepreneurs at delivery partners. Bahagi ng commitment ng Grab na itaguyod ang mas inklusibong digital economy sa bansa. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Bayong galaling tinggap ng San Fernando, iba't king Department of Tourism. Ay report ng Laika Gamboa. Kinilala na ng Department of Tourism o DOT ang siyudad San Fernando bilang metong karang resilient destinations kin Central Luzon kapamilatan ng 2025 Star Awards. Runner-up ang siyudad king rehiyon uli darang eco-friendly at sustainable tourism efforts na niti. Ayon kay DOT Region 3 Director Dr. Richard Dinos at Subic Bay Metropolitan Authority Chairman Engineer Eduardo Jose Alinio, ring takbang ng siyudad magsilbi ng shining examples para karang alawang LGU. Personal yung tinggaping galalan yung September 11 king Subic, ring tubo debat king City Disaster Risk Reduction and Management Council o CDRRMC, kabilang kay Tidina Ching Pangilinan ang City Tourism Head, Maria Teresa Doble king Environment at Raymond Del Lazario ng Disaster Risk Reduction and Management. Samantala, pepasyag ng Mayor Vilma Balyacaluwag impa magkilala ka ring tourism stakeholders king pamamuklat ng Central Luzon Tourism and Trade Fair king SM City Talabastagan inyong September 12. Kaya bedalaketi din na City Councilors Reggie G. For David at Jason Sikat at Arts, Culture at Tourism Council Chairperson Robbie Hizon.
Agpangking alkaldi, balaos daw susulong ng inisyatiba ang magpasikan king turismo kabang sa sesenyaing kalikasan at katatagan na ring komunidad. Ako po'y Laika Gamboa para king News Force Pampanga, Balitang Tutu, King Balen, Susuyo. Atin pa mga paling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Kini pa rin balitang dapat tamang tutukan. Halos sa 2 milyong sulu ing megpasala king mabilog nga complex ning the Orchid Gardens kapamilataning The Nights of Lights Enchanted Christmas. Eileen report. Para kang pumasok sa isang storybook na buhay, heroes, cartoon characters at princesses. Lahat nandito sa ipinagmamalaking Nights of Lights, Enchanted Christmas ng The Orchid Gardens. Ngayong taon, mas pinabongga ang Christmas Park na tampok ang Gingerbread Castle, kung saan makikita at makaka-selfie ng mga bata at pati na rin ang mga young at heart, kasama ang halos 100 heroes at characters. May waterfalls at dancing fountain pa na dagdag sa magical feels. Dito na naman po ang Nights of Lights at ngayon po tinagurian nating Enchanted Christmas. Kaya ito'y naiiba na naman tulad ng mga naunang mga Nights of Lights. Tuwing every year po, iba't iba ang ating tema. Kaya ito na po, as of this time, ang pinakamagandang tema ng Nights of Lights. Tinawag itong Nights of Lights dahil sa napakaraming ilaw na ginagamit taon-taon. At guess what? Ngayong 2025, halos 2 million lights ang nagbigay liwanag sa buong complex. Perfect spot for that Christmas IG feed. Accessible din ang location nito. Nasa mismong Lazatin Boulevard, Barangay San Juan, San Fernando. Kaya madaling puntahan ng mga kabalen at ng mga turista. At sa affordable entrance fee, sulit na sulit dahil bukod sa lights at characters, may grand parade. At syempre, ang paborito ng mga chikiting, ang Malawite Christmas Zone na may pa-snow vibes. Everybody's welcome po. From Luzon, Visayas, Mindanao, lalo ni mga bata. Welcome po kayo dito from 5 p.m. to 12 midnight. Mag-enjoy po kayo dito at masusulit ang 100 pesos nyo for adult and 50 pesos for the kids. Kung gutom naman ang kalaban, walang problema. May food park dito na puno ng masasarap na choices. May barbecue, street foods, donuts, pizza, at marami pang iba. Truly, this is more than just a Christmas attraction. It's an enchanted holiday experience you wouldn't want to miss. This is Patricia Mamangun on the spot. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilog ng 24 oras. Kabalen maging parti kaking pamagbalita ketiking News Force Pampanga na numang kaganapan isyo reklamo king kay lugal malyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan darang numerong mayakit king kay screen. Malyari mo namang mag-post king kay kaming Facebook account.
Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, ingandinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kanin sa Blang Kapampangan. Ahil venue lang yan ng Lunes, remekala pa istorya, ketiking probinsya. Yako po ibeniginto at ini ing News Force, Pampanga. Balitang tutu, King Baler, Susuy. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.